Good evening mga kainday, this is Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yeah! So ayan nga mga kainday, good evening and good evening. So ayan nga mga kainday, kumusta po kayong lahat? I'll always say a prayer asap po mga kainday. So ayan nga mga kainday, for today's video mga kainday is ngayon lang ako Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit mga kainday for how many days na hindi ako nakapag-upload for my vlog, for my YouTube channel kasi meron akong ginagawa mga kainday. So ayan nga mga kainday, for tonight's video is nag-prepare na si Madam Ariela Arida kasi aalis na yung friendship namin na si Ariel. Hi! Aalis na siya mga kainday. Ipapakita ko sa inyo mga kainday kung unsaon niya pag impake siya ang mga gamit sa usa ka bag nga naigahom nga bag. So ayan na nga mga kainday. Aalis siya mga kainday. Pupunta siya ng Manila kasi mag-a-abroad ang Marites. Mag-a-abroad si Marites mga kainday kasi pupunta siya bukas ng Manila mga kainday kasi bukas yung arrival ba for the preparing the Meals and Joey. Yes, of course, Meals and Joey. So ayan na nga, muhilak na ba mi para ugma para mulakaw na siya. Nag-prepare na siya siyang mga kuan mga kainday. Aduna siya YouTube channel mga kainday. Please subscribe siyang YouTube channel. Musika ni Ariel channel ang iyang YouTube channel mga kainday. Please subscribe sa iyang channel. And let's go. Ipapakita na natin siya. Charan! So ayan na mga kainday, nara siya, nag-prepare na siya sa iyang mga gamit. Ara si Ariel. Earnship. Ara iyang bag. Cute kayo iyang bag at saka mga damit niya. Ang iyang alalay na ara. Ayan, nagkuha na siya. Ayan na sa Ariel, busy na kayo siya. Mamiss ka na mo ying. Oh my God, walang halong kaplastikan Marites. Ayan, arayang alalay. So, ang mabili na lang siyang balay mga kainday. Mo ni iyang balay, mo ni iyang kwarto. Ang mabili diri mga kainday is kani siya pak. Si isa ka Marites. Og ang main na Marites. Ayan. Kaming duha ni Kiray Mimi ang mabilin diri as iyang balay for samtang wala pa nabot ang iyang jugsongon sa Joya nga make it channelin. Ayan. Itabangan niya og kanang kuan ang kuan. Na-play to? Sige kayo matang. Daw? Ay, i-off dang. Kailain kayong mata murag iring. I-off lang ba? Wala siya natin. I-off lang ba? Daw? Hindi, ang jag may pakit ano sa jag niya. Daw? So ayan mga kainday, busy Ikuan na ba, kayo iko? siya. Nagmuni-muni na siya sa pamilya o siyang kuan. Siyang mga pantalon. Ikuan yung suoto ng ugma bayot. Huh? Suoto ng ugma. Paging anak ka ugma? Shoot na ko kay kuan man. Ako man kumunak ka. Kanira ko mo. Nako nako dahil pa ganyan.
Namiss na mo sa Ariel nga nagtrabaho sa kugon. Makabuhay kugon. Kabalakad yung kamera pakalas ni mong mga kandi. Sa ero. Ay, nga pagkuan ba yun? Anak lang. Tama lang kita. Si Mimi ang nagsulod sa iyang mga gamit sa bags. Sa bag ni Ariel. Kay ihang isilbihan si Maring Marites. Mula ka na si Mang Marites. Ito ano po siya maghasik ng lagim sa Kuwait. Unta dahil nga ang mga Arabo dahil mahigugma sa imo ha. O dili ka mo ingon sila dili kay ikaw malugusan. Ayos din ito pagpuan ito yung kaya dito yung panahon karon. Kaya nakaanak nga. Ibuki. Siya. Kuan pa to. Ang pagkabulan. Ha? Tanawon lagi na ito. Basulod ba na arong tanan logiron ah. Karon dito dili ka mag-iat ki ate. Wala ba mi dito as imong kiliran. Kakatol. Ay kapag kinatol dito aram nagkatol-katol ka kaluitan sa Ginoo. Asa pa man isulod na mo? Kusgay pihog Mimi. Asa pa may ibutang ani? Ha? Ayan mga kainday, andam na iyang bag. Pamasan mo kung dunas Manila. Ayan, ara. Yung bag mga kainday, nag-andam na siya. Ready kayo siya. Doy, sana oil. Lamarit ni Mas Lee ah. Daw, daghan. Pila ka booking? Oh my God. So, ayan mga kainday, naara si Ma'am Elena. Naaba na siya yung message niya ni Ariel mga kainday. So, abangan natin yung message niya. At saka si Sir Maxwell. Where is it? Well, check na mo rin. Ayan, si Sir Maxwell. Ayan, nasa lang yung message ni Ariel bago mo ulakaw sa Ariel tomorrow. Kailangan im-imki jud ang message ha. So, ayan, si Ma'am Elena. Muhilak na ba siya karong ang gabi una? Ayan, si Mimi, si Sir Maxwell nasa labas. Si Koan o, Tinkerbell. Kau na nabitaw na ako, kaya migas na na. Ha? Observation mo karon. Kaya wala ko kasagahan. Kalasan ko. Huy, noong ko. So, ayan mga kainday mo ni kadalit ni Ma'am Elena at saka ni Sir Maxwell kang Ariel for tonight. Ayan si Madam Kiray. Si Tinkerbell. Thank you so much sa papizza ni Mayora. Dahil sa dili mamili na kayo, mag-message pa kang Ariel. Now, so, ayan mga kainday, maulaw si Ma'am Elena mag-message kay basig. Vlog? Yeah. Mga kainday. So, ayan mga kainday, maulaw si Madam Marites. So, ayan. Mi, mo na lang mong panihapon, Mi. Nang video? Bye-bye na na si Mi. Amping! Amping dito ha. Di magbiga-biga. Musa kay gato? Sige, go. Sige, amping ging. Bye-bye! Hila kayo niya.
Babaying. Bayot to. Ami pamasahe bayot. Ariel! Huwag yung pamasahe. Milak mo kami, Mi. Lako ng bayot. Ah. Wala naman iyang anak. Hindi, baka nang babae. Yan. Babaying. Bye-bye. So, ito na sa Ariel. Ang pinging. Bye-bye. So, ayan na nga mga kainday. Dito kami ngayon sa bahay ni Ariel. Kasi wala lang tao dito. Kasama ko si Mimi. Si Ariel kasi mga kainday is nang doon na sa Manila. Hinatid namin doon sa Manikling. Hinatid di Mimi. Pagpunta ko doon sa Manikling mga kainday is nandun na sila kasi pumunta ako ng Mati kasi may nasikaso ako ng mga something. Kaya hinintay ako ni Ariela Arida mga kainday. So ayun na nga mga kainday, sa Ariel doon na sa Manila. Nami karon silang balay naghihigda kaya walay tao silang balay. So ayan. Kasi mainguni mo, kita na lang duha diri ami. Basta suka ha. Ayan mga kainday, ayahay kayo. Walay bugas. Huwag ipang kaon. No. So yun ang mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to like, share, and comment mga kainday sa papano. And don't forget to click the notification bell para naman updated kayo sa aking mga video na i-upload ko mga kainday. Mega love shoutout kang Eileen Bisdak at saka kang Madam Kiray, Mona, Algie, and also to Musika ni Ariel. Please subscribe sa kanyang YouTube channel na Musika ni Ariel. And so ayun mga kainday, ako magpapaalam na. So I'm in the Rana. And bye.